Okay, meron tayong 4D dito. Parang EcoSport eh. Ayaw mag-start, ayaw mag-on. Ano ba to? Parang walang problema. So yan, turn on. Yan, turn on. Start natin. Parking aid, malfunction, service required. Ano ba yan? Ayaw talaga oh. Ayan. Park aid malfunction. Tapos pag ano tayo, change gear at lagay natin sa reverse. Dito hindi nagre-reverse, pero ilagay natin sa neutral. Ayan, hindi na gumagana ta. Wala. Ayaw natin. Hindi gumagana. Yun oh. Uy. Kulay green yun ah. Okay. Kabilaan. Okay yan. Basta tumawid. So ito yung active park assist module. Ayan. So, para sa akin wala namang problema, wala namang sunog to. Nagka problema lang to sa walang supply. Kasi hindi nasusupply ng ano to sa shifter. Bakit siya nagkaganyan? Hindi naman basta-basta to, pero kung ano, yan ang bibilhin natin just in case na wala talaga. Uy! Umandar na pala? Ano ginagawa mo dyan? Yan, so nagpapainit muna tayo ng transmission temperature kasi kailangan required is 40 degrees Celsius para mag-relearn tayo. So magre-relearn tayo ng transmission ngayon kasi ito ay hindi tumatakbo at hindi nag-i-start. So ngayon napa-start na natin, yun ang good news dun. Ang bad news, hindi pa natin alam kung tatakbo ba to. So yan, panitin muna natin yan bago tayo mag-perform pa ng ano. Kasi baka magalit tong scanner. Okay, 44. Pwede na siguro yan. Oh, sige, yan na muna yan. Wait. Ito na lang. Ito na lang. Yan, ito na. Okay, ito na. Tumatakbo na! Ayan, masakit po. Lumabas mo na siya. Okay na to.